ngayon, I'm prepared. Yan, kita nyo naman naka-uniform na ako. Kasi, ngayong araw na ito, mag-umpisa ng Hell Week. Oo, Hell Week. Midterms kasi namin. So, before anything else, I want to share you things na alam ko na makakatulong sa inyo. So, ngayon naman, gagawa tayo ng video kung saan i-share ko sa inyo kung anong laman ng Kikay. So, guys, itong mga laman na to, ito yung mga lagi kong ginagamit sa school, and chuchu, pagpaganda, pagpa-fresh, ganon, para kahit paganda ka ng teacher mo, kung late ka man, ipak pa rin, ganon. So, itong mga gamit ko dito is budget friendly naman sila, kasi hindi naman sila yung something na, alam mo, mahal. Hindi natin afford kasi estudyante to. No, I'm a student. So, ang aga-aga pa ngayon, mga nasa 6 o'clock pa lang. Okay lang yan kasi maganda mag-film ng ganitong products as in. So, mag-start tayo. Oh my gosh. Daming laman. Unang laman ng syempre, gumagamit ako ng moisturizer, pero hindi ko siya nilalagay sa Kikay kit ko dito. Kasi hindi dinadala ko sa school. Kasi, pag ginamit ko siya, tapos dinala ko siya sa school, nakasashay lang kasi siya, baka matapon sa loob, di ko na lang dinadala. Pero yun yung pinapakita ko sa inyo lagi, yung pants na moisturizer. Yun. Tapos minsan naman nagamit ako ng aqua moisturizer. Yan. Para lang may moisture. Papakita ko sa inyo ang laman nito. Yan naman. Yan. Hehe. Yan. Marami siyang laman. Tapos, without further ado, kung gusto nyo malaman ng mga kaek-ekan ko sa buhay, let's start. So, ayun na nga. Everbilena, ito yung una natin. BB cream siya. Beauty bomb. Maganda to, sulit to sa mga estudyante kasi, although may kamahalan, pero hindi naman, kamahalan siguro sa atin kasi estudyante tayo. Ano lang to, nabili ko to mga nasa 200, ganun, sa 7-Eleven, lapit sa school namin. Sulit yung investment dito kasi full coverage, medium to full coverage siya, tapos pwede mo siyang haluan ng moisturizer, tapos yun. Maganda siya, tapos kapag nilagay mo siya, parang nag-glow yung balat mo. Ganun yung nakikipapansin ko dito lagi. Ito yung lagi kong ginagamit. Yan. So, next, syempre pag may beauty balm, ito, mga laman ng aking pouch. Yan. Mga laman yan is brushes. Itong mga brushes na dala ko, ito pang powder, ito pang blush. Ito pang blush. Oo, tama. Powder, tapos blush. Ito yung pang kilay ko. Tapos ito yung pang ng concealer. Ito lang yung mga basic na brush na dinadala ko sa school. Kasi, yan. Nagagamit ko sila. Next, ito. Napakadami kong ganito. 1, 2, 3, 4, 5. Usong-uso to, ate girl. Lip tints. Ayan. Ayan. Lip tints. Meron akong 5 lip tint. 2 galing ng Avon. Ayan. Ito. Tapos, ito naman, organic to. Na binili ko sa friend ko. Ito, Starbucks na lip tint. Freebie yan. Nandun sa Shopee ko. Tapos yung candy water, candy tint. Ganun. Tanggal yung dito. Tanggal. Yan. So, yun lagi kong ginagamit ito, itong gamit ko ngayon. Ito, depende to siya. Maganda siya, depende sa kung gaano karang ilalagay mo. O, ayan, napaka-light. Tapos, ito namang isa. Medyo dark. Ayan siya, kita nyo. Yung isa, medyo, napaka-light talaga. Hindi nga yung kita pag ako'y nag-aan. Tapos, ito namang isa. Ito yung ginamit ko kanina. Ayan siya. Pangit ko mag-swatch, grabe. Kakahiya. Ito namang isa, yung galing yung Starbucks. Ang hirap buksan. Starbucks. Ooh, so red. Diba? Then last, yung yung candy tint. Ito naman, medyo cherry yung kulay niya, yung pagka-red. Yan. So, ito yung una. Ay, ito pala, hindi kita.
As in, napakaliit na ang kulay nito. Ewan ko ba ba't tinawag na lip and cheek tint. Wala naman siyang kulay. Tinan mo, tatakta ko. Wala talaga. Very subtle. Ayun siya, kita nyo. Tapos, ito yung isa na galing ng Avon. Ito yung ginamit ko kanina sa lips ko. Then, ito yung, ano itong isa? Sabi sa inyo, nalilito na ako sa dami na lip tint ko. Ito yung sa Starbucks. Tapos, ito naman yung sa Candy Tint. Yan yung mga ginagamit ko sa ano ko. Tapos minsan naman gumagawa rin nilalagay ko siya sa mata ko as eyeshadow, di ba? Pak na pak. So after ng lip tint, meron akong yan, kinukuha ko siya, ha. Baka sabihin nyo, hindi dito galing. Meron akong dalawang concealer. Para ano siya, yung isa mas dark na mas dark na shade. Yung isa naman lighter kasi itong isa pang highlight, itong isa pang conceal ng mga acne marks. Yan. Then, meron akong mascara. Everbilena. Eyeliner. Meron din. Minsan lang naman ako nag-eyeliner. Yan. Tapos, meron akong pantasa. Kasi, ginagamit ko ang pangkilay or minsan nagamit din ako ng mga ano yun? Lip pen? Ano yung tag dun? Basta, mamaya papakita ko sa inyo, nandito naman kasi. Ayan, nagamit ako, tinatasahan ko sila. Ito, lipstick na to, Simply Pretty. Yung kulay pink. Kita niyo ba? Ayan siya. Ayan na, basta tayo sa kabila. Ayan. Yan. Ito naman tayo sa kabila. Ito naman yung mga nakalagay dito. Ito pa pala, may brush ako, may spoolie pag nagkikilay. Ayan. Tapos ito, powder, compact powder from Everbilena in the shade Oriental. Oriental yan, di lang halata. Tapos meron ako ditong palette, eyeshadow palette. Padala to ng tita ko, galing, basta padala to ng tita ko. Tapos ito yung favorite ko kasi ang ganda ng mga, ito yung favorite ko. Ayan yung mga, buras-buras. Favorite ko yan. Minsan, pag trip ko, mag-eyeshadow, nag-eyeshadow ako. Sa school. Then, meron pa akong isang lipstick galing ng si Avon na Simply Pretty. Ayan. Ang ganda rin yung shade na ito. Ginagamit ko siya ganyan. Ayan siya. Diba? Regalo yan ng tita ko. Ito na, sinasabi ko sa inyo. Ito yung pangkilay ko. Yan. Cleopatra na Everbilena. Then, ito yung, kaya ako may walang pantasa kasi ito, favorite ko to, itong, na to, lip pencil na to, from Color Workshop. Padala rin to ng tita ko. Tingnan mo naman, ubos na. Diba? Ganda kasi na shade niyan. Tapos, ito naman, may lipstick ako na pampaka. Ano to, galing ng Everbilena din. Yung Dust. Ayan. Tingnan mo? Pagka brown yung tone niya, diba? Ayan siya. Ayan. Tapos meron ako dito lip balm from Maybelline. Ayan, paubos na siya. From Maybelline. Ito yung may cooling effect. Next naman, meron ako, ito pa yung isa kong lip pencil. The Color Workshop. Kita ba? Ay, lang. Ayan. Ito naman, nude naman yung kulay niya. Ayan siya. Ito. Ayan siya. Nude lang yung kulay niya. Tapos, meron ako ditong tapos, ito naman yung mga last na. Ito, meron ako mga lip gloss. The Color Workshop din. Ayan. Pag gusto mo na shining, shimmering, splendid na lips, ganon. So, next na naman ng, Kikay kit ko is, dami, diba? Tatlo. So, ito, kasi, pang peke to eh. Kunwari buhay yung mata mo, pero totoo puyat na puyat ka na. Yung ganung look, yan. Kaya may dadala ko.
Essential yan sa pagiging college student. Yan. So, yan. Yung mga gamit ko, ito yan, yung mga gamit na yan. Yan yung mga ginagamit ko araw-araw. Tataka kayo bakit cool, ano siya, limited lang siya, wala akong pulbo, wala akong blush. Kasi nga, ginagamit kong blush, yung cheek tint lang din, napakadami kong cheek tint. Yan, iba-ibang shade yan, ate girl. So, thank you for watching, yun lang, sana may na-share naman ako or may naitulong ako sa inyo na ideas sa mga ginagamit ko sa school. Pag-touch up, and kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, comment, and subscribe. Hit the bell button sa baba for more updates. Thank you. Bye-bye.